Mga kapagsik, nga na punta karon ang atong sudan. Piniritong tulingan. Lamig ayo, linit pa. Sarap. May boneless na bangus. May kasama boneless to. Boneless na bangus. Kung naid tilapia na Batangas. Sarap. Ang sarap. Binutangan ng pipino. Tsaka kamatis. Naunta. Ang atong rice. Kano na to ba? Kami kayo mamahaling bigas to. Nakalugsong ito magsik. Basta makalugsong nagmatinaw. Mahalin bugas ang nakalit. May sasawa na. May kalamansi tuyo. Tsaka sili labuyo. May kamatis. Sarap. Kami kayo. Natay kuwan. Pinyarito. Toloy. Kami kayo. Naunta mga guys. Mga unta. Dito ta. Unang subo. Sa Mahin natin itong tilapia. Sambo kayo. Sarap. Lamin yung tilapia kayo. Tangkas mo siya. Sarap. Taba. Hindi yan ang pamarito ni Bagsik. Bagsik sa rin ni Pop. Nyugto ta. Naragmataw. Sabi siya na may kamatis, ang sawang tuyo. Tapos yung suka galing ba sa ano? Galing probinsya. Pinadala ng yahin ko. Galing sa GL ba? Yahin ko mabait na si Lucina Solio Melindo. Nakanta. Dami akong sudan nga ron. Wala man sa GM. Tilapia bangus, wala. Uli nga na dia. Nakanta. Hop. Sukan minit ini pa. Lami lagi baik. Ini bangun sabun les ko ni. Tentangan ng tinik ko. Sarap. Aba. Wala nang katinik-tinik, linis na. Sobo ka ng sobo. Shout out pala sa pinsan ko si Lena Cansino diyan sa Parola 18. Kailangan sure mo dyan na ano na paano pa may PWD. Shout out sa iyo. Naka-lockdown kayo ngayon. Huwag kang lumapas. Baka mahuli. Kawawa yung pinsan ko na yun. Maaga pa na.
Shout out sa'yo, naunta. Sarap naman ito, Bek. Sarap sa perinirito yung ano, mati. Subok ng subok, wala nang kanil tinik. Ito na yung tilawanda na. Napaisaw. Sabihin yan. Sabihin yan. So, aso pa. Init pa kayo. Yeah. Sarap. Tapos sa toyo. Kalamansi. Medyo manghang ang konti. Lamig guys. Shoutout pala sa akong kababata niya sa Athletics kay George Bacol. George, maganda. Yung tuto ba? Ano raw? Purito man naman eh. Hulingan. Sarap. Lamig kain. Stilang niya. Shoutout pala sa pinsan ko kay Roel, nasa GM. Pansino rin. Ay, pala, Melindo pala. Sorry po. Melindo. Labs. Pa-LBC ko na mamaya. Yung gusto mong timba. Tayo mo na lang. Alis na ako. Pataas ko mga mukbang. Papunta na ako ng LBC. May lang konti. Sarap. Bagsik sa doon ikaw. Ayun yung kalimti ha. Nakanta.
Lamig kayo ba eh? Yapya bangos tulingan. Sarap. Shout out pala sa dyan sa Cotabato sa may Pichayap. So ba itong sunod sa kuha kay Bilay, Virginia Bilyar. Shout out sa'yo. Nag-miss call ka sa akin kahapon eh. Nanonood ka ngayon sa live ko. Manta. Nakaktakang bawis magsik ah. At saka sarap lang kayo. Kayo ba? San, shout out sa'yo. Yung gusto mo palang timbangan. Hindi na namin pinalitan kasi kulang sa timbang. 15 kilos lang. Ay, ang gusto mo 30 rin. Yung 30 na nabili ni Mrs. Hindi ko na pinalitan. Tama na yun. Magandang timbangan yan. Maraming salamat pala kayo sa lahat ng nag-subscribe sa akin. Thank you ah. Bagsik sa doon ko. So ano na tayo? Malapit na tayo mag 500. Daghang salamat sa sumuporta sa Bagsik sa doon ko. Click nyo sa notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Daghang salamat. Thank you po. Bagsik sa doon ko. Thank you. Daghang salamat.